Usa ka may gabi, mga angkol ug mga auntie. Tugutin sab ko ninyo na mga sa katahuran nining mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At syempre, welcome na naman po sa ating programang Tutoy na Love. And of course, magsisimula yan alas 9 na po ng gabi hanggang 12 midnight. Ayan, 3 oras po tayo maglusian ay kigol ha. At syempre, ito po si Totoy Bato. Kumusta mo naman po ang ating araw ng gabi po ng Biyernes. Uy, grabe. Ang bilis ng araw pero alam mo mga kabisyo, no? Kala ko nga hindi Friday ngayon eh. Alam mo kung bakit? Hindi ko alam. Gusto ko pa magtrabaho bukas. O watak ko toy, butiti ka. Pero yun talaga yun, no? Siyempre, ganadong-ganado tayong umupo dito at makasama ka na naman po lagi. Ikaw, angkol og ante. Ayan, hello po sa ating mga nakikinig dyan sa lansangan ngayon, sa daanan, no? Mayang gabi sa ating mga taxi driver, mga grab driver na nakatutoy. Kasama po ang inyong mga pasahero. Hello po sa inyo at hindi lang yan, no? Ang ating mga suking mga bus driver at konduktor at mga pasahero. Mga jeepney driver din, no? Kumusta mo naman po ang ating gabi? Sana okay pa, alright ang inyong mga lagay nga gabitay. At hindi lang yan, mga PSG natin, mga pulis sa gate. Naantok ka. Lusion gawin ng kigulan para magising. Anyways, hello po sa inyo at eto pong gabing ito. Maganda din to kasi parang continuation siguro to sa pinag-usapan po natin kagabi. Ang tungkol po sa alak. Mga palahubog diyan, no? Mga palahubog pante. Ito nga, no? Pero itong tungkol sa alak po mga kabisyo. Ayan, ito po yung tungkol po sa iba't ibang klase po ng mga alak, no? Kasama na po dyan ang beer. Yung mga umiinom po ng beer, no? Beer as in birag itlog. Ibang klase yon. Well, anyways, yan yung natin po mga kabisyo kasi lahat po mga manginginom dyan. Pag sinabi mo manginginom po, hindi na po yan mamimili, no? Kahit ano pong ino-offer niyan, basta nakakalasing, okay, basta alright yan, di ba? Siyempre, mamili ka pa eh. Libre yan eh. Pag libre naman, kahit ano pa yan. No? Basta bino di pataranta, yun yung mga palahubog, mga lasinggero, mga palainom, di ba? Pero may iba din dyan yung mga palaigit. Naalala mo ba yung mga palaigit dyan sa inyo? Yung kumbaga, sige nagkaigit-igit. Halos araw-araw, halos gabi-gabi. Walang oras talagang hindi nagpapahinga. Ayan, at siguro nung mga nakaraang mga araw, siguro last week siguro, na kung saan mahaba-haba yung mga bakasyon, at ang daming pera si Dudong o Chiki Inday, tsaka si Uncle, tsaka si Ante. At hindi lang yan, no? Siguro maraming nagyayaya sa iyo, kaya gabi-gabi, araw-araw yung pag-inom mo, kaya ikaw ay isang palaigit. At siyempre naman, Uncle. Okay, ikaw, alam ko, saan ka naman, naalala mo na tuloy yung mga probinsya ninyo. Taga saan ka ba? Sa may bandang south po ng Luzon, ayan, Northern Luzon, kaya sa may Visayas, Mindanao. Marami kayong mga experiences siguro, no? Nung binata pa kayo, di ba? Sabi nga nila, nung binata pa, naku, tumatakas yan para lang makainom. Naalala mo ba yan, Uncle? Okay. Pati nga si Auntie. Tumatakas ng bahay. Ayun, tulog na si Papa, si Mama, si Nanay at saka si Tatay. Tulog na sila. Kaya tatakas na tayo sa bahay para makainom. Pero ngayon, may pamilya na si Uncle at saka si Auntie. Tumatakas pa rin yan. Tumatakas na sa inom. Siyempre pagagalitan ng mga nasa bahay, yung mga kapartner sa bahay, siguro hindi lang naman yung partner mong nagagalit sa'yo, pati na yung mga anak, marami na sila. Baka pag uwi mo sa bahay, Lucy, yun ang imong kigol. Pero eto na maganda to mga kabisyo kasi gusto kong makasama ka rin. Kung gusto mong umere dito sa ating on-air sa 90.7 Love Radio o kaya naman dito sa Facebook Live, i-message mo lang ako i-PM mo ako sa Totoy Bato Official. I-PM mo ako na gusto mong makasama sa ere at dapat
masagot mo itong nakapost sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Pwede ka rin mag-comment. Ang nakalagay po dyan ay, paano pakalmahin ang nagwawalang lasing? Kumbaga sa mga lasinggero dyan, ayan, mga maoy. Paano ba natin pakalmahin yung mga maoy? Ayan. Ayan, mag-comment na po kayo. At kaya mag-PM ka kung gusto mong makasama ka sa ere dito. Kung gusto mo, ha? At masagot mo naman yan. Ayan. Again, welcome po once again sa ating programang Totoy na Love. 9 p.m. till 12 midnight. Ako po ang inyong halandon nga kauban sa ere. Ito po si Totoy Bato. Dini lang sa 90.7 Love Radio. Yon! Sasakyan sikat.